Patan siya pag magsimpinta nga dulaan si Irene. Dili mo saka ha. Bichok. Dili mo saka. Legitimate operations from any government or any law enforcement in the area against Eliot. It was also Ay. confirmed that he also Pilipin possesses ko. drugs record in the area. Dira ka. Agad daw silang nagsagawa ng investigasyon hanggang nitong October 27. Sumuko sa mga otoridad ang isa sa mga suspect Dira ka ha. Dira ka. Dalawa pa nitong kasama. Meron na tayong 8 na identified suspects. Yung 3 ay nasa custody na ng task force. Yung 5 po yung hinahanap ng ating authorities. Base sa tala ng PNP. Bukod no.